Hi guys! Sa episode na ito, tutulungan ko kayo kung paano makapag-create ng flashing control sa ating one-way traffic light. Mapapansin natin kapag madaling araw sa ating mga stoplights, nagpa-flashing yung pinaka-yellow or orange natin na ilaw. Ito para i-remind yung mga drivers natin na magkaroon ng extra caution while passing through the intersection. Una, tignan muna natin yung pinaka-control circuit natin. Itong pinaka-design interface, nilagay ko na yung pinaka-one-way traffic lights. If you're following itong channel natin or itong page natin, pinost ko na yung pinaka-controller na itong one-way traffic lights. Ang gagawin na lang natin, mag-i-insert na lang tayo kung paano tayo magkakaroon ng flashing control. Pero simulate muna natin kung tama yung pinaka-one-way traffic lights. So play tayo para sa simulation, then start. I-run lang natin ng isang operation para makita lang kung tama. Yan, good. Then stop tayo. Yan. Then stop natin yung simulation para makapag-insert tayo. Unang ginagawa dito, magdadagdag lang tayo ng blinking program. So, pati yung blinking program natin, nakapost na before. So, ang gagawin na lang natin, mag-insert lang tayo dito sa loob ng pinaka-design area. Pwede tayong mag-insert dito sa gitna, or pwede na lang tayo magdagdag dito sa ilalim. Okay? Pero for the meantime, gagawin muna natin lahat ng idadagdag nasa bandang ilalim para hindi masyadong magalaw itong one-way traffic light sa control natin, para hindi tayo masyadong malito. Unang gagawin, dagdag tayo ng control. Tap tayo dito, and then tap sa ilalim. Then file. Since gumamit na tayo ng B0 as memory, internal memory, gamit tayo ng isa pa as B1. Ito, select tayo B1. Then okay. Another controller to para sa ating flashing control or yung blinking control. And then add. And then another button. Start push button tayo. And then file. Yung push button control na gagamitin natin is I0.2. Kunin natin yung stop push button pa rin natin. Kung ano yung nasa taas. May nasa taas natin ay I0.1. So, maglalagay pa rin tayo dito. Then, ay 0.1. Tapos, yung maintaining contact natin. Maintaining contact. Lagay natin is B1. Yan. I-edit natin tong 0.1 kasi supposedly dapat B1 to. So double tap lang, then edit coil, kukunin lang natin B, then update. Next, since may controller na tayo para sa flashing control, dagdag tayo ng dalawang timer, TON, then sunod lang natin yung sa T4, and then lagay tayo ng 1 and para mag-blink talaga. And then another timer, T5, then preset time is 1, then add. Then yung controllers nya, we have B1, oops, B1 tayo, then add another one, T4, then done bit ang kukunin. Then how about kailangan mag-reset na abang para magkaroon ng flashing. Lagay tayo ng interlock dito para mag-reset yung T4. T5 ang ilalagay, and then done bit. Then add. So yung pinaka-controller natin para dun sa flashing, ito na yon. From rank number 8, ito yung rank 8 up to 10. Next na gagawin natin, pupunta tayo dun sa pinaka-output. Ayan. Kasi dito, kailangan na natin mag-insert dun sa controller na ginawa natin. Ang target natin, dapat itong control 6 or rank 6 dapat mag-blink to once na kinontrol ng controller natin, which is I0.2. So dapat mag-insert tayo ng sub-rung dito sa pinakailalim. So tap tayo sub-rung and then drag and hold tayo dito. Ayan. So ano yung magiging controllers na itong output na to? We have normally open, dagdag tayo ng contact, will be internal memory B1, and then dagdag tayo ng normally close, ito yung T4 natin, and then done with. So ito yung pinaka ano natin, controller natin para sa output. Ito lang yung nadagdag, itong sub-rung, which is internal memory B1, and then normally close contact ng T4, done with. Ano pang kailangan nating idagdag para at least kompleto lahat? Magkakaroon tayo ng interlock bawat controller. For example, ito yung interlock, ito yung pinaka ano natin, main controller natin para sa one-way traffic lights, and then ito yung controller natin para sa flashing control. Ang ilalagay natin na interlock dito, yun yung tinatawag natin na push button interlock. So kung ano yung mga push buttons na nagpapagana sa bawat controller, yun yung ilalagay natin. For example, I0.2 dito, ilalagay natin siya dun sa main controller. So dito siya natin ilalagay. Tap tayo ng normally close and then lagay tayo I0.2. Ayan. And then, yung I0.0 naman, ilalagay natin dun sa kabilang controller. Ayan. Dito sa area na yan. Normally close, and then I0.0. Ayan. Kapag nailagay na lahat yan, let's try na i-simulate kung tama yung magiging operation ng ating one-way traffic lights with flashing control. Tap tayo sa simulation, and then una yung 0.0 natin, ito yung green, 0.1 natin orange or yellow, kung ano man yung kulay nung stoplight na gagawin natin, and then ito yung pinaka red natin o 0.2. so dapat kapag yung unang run natin ay 0.0, parang normal traffic lights lang yung mangyayari. And then, once na tinap natin to or press natin yung I0.2 para dun sa warning control natin or yung flashing control, dapat magpa-flash yung 0.1. Ayan. Of course, para ma-stop natin yung pinaka-controllers natin, kailangan, or yung pinaka-operation natin, kailangan i-press lang natin itong I0.1. Ayan. So, good. So double check natin kung ano pa yung mga possible na ano natin. What if kailangan mo flashing lang? So pwede kang mag-tap diyan, mag-press na kaagad. Then flashing control lang yung makikita. Yan. Hindi naman kailangan na ipe-press muna yung main controller and then tsaka ka mag-flashing. Pwedeng ano, pwedeng kabilaan yan. Then stop ka lang. Yan. Then stop tayo ng simulation. Ito lang guys yung pinakaano natin, one-way traffic lights na merong flashing control. Paglilinaw lang po, itong pinaka-program natin is just a guide kung paano gumawa ng ating one-way traffic lights. I hope na ito yung pinaka-eksaktong program ng ating mga stoplights. Meron siyang konting discrepancy pagdating sa timing. So I hope na itong tutorials na ito, tulong lang ito kung paano makapag-structure, makagawa ng ano lang, basic. I hope guys you're doing well. Thank you and goodbye.